Hi, what's up everyone? Welcome back to my channel. And long time no see. Ito na naman ako. Tagal ko na naman bago nakapag-vlog. So, missing in action na naman. So, sa lahat mga taga-subaybay ko sa vlog, pasensya na po. Busy lang po. Baka nagtataka kayo, iba na naman yung venue ko. Well, actually, nandito po kami ngayon sa Clark, Pampanga. For, syempre, again, taping ng FPJ sa Provinciano. Hindi ko na sasabihin ko nasa kami specific. Hulaan nyo na lang. Pero anyway, getting back sa point ng vlog ko. For this vlog, may special guest tayo. May empty house tour. Itutour niya tayo sa kanyang bahay dahil tayo ang kanyang kinuhang designer para sa kanyang bahay sa pag-renovate. At walang iba kundi si George GM Condesa, ang pinsan ni Lloyd Cadena, ang pamangkin ni Mother Queen. I'm very excited for this project. Ang maghahawak na itong project na to ay si Jella. Para ibang taste naman ba? Anyway, before we get started, again, please do not forget to subscribe, hit the notification bell, and hit like if nagustuhan mo. At pakidami na rin yung other social media accounts ko. Paki-follow na rin ako sa Instagram, TikTok kung gusto nyo ng good vibes. Madami akong random videos. Asa na ba yung tatlong yun? Sina Ambo, Elizabeth at si Mr. President. Ano pa ba? Sa Facebook and Laika. Thank you Laika for the gems. At the end of the video, since first homeowner to si GM Condesa, magbibigay na rin ako ng tips para sa mga homeowners na bagong tanggap ng house nila, bagong turnover, or you are about to accept your unit. Kasi bago i-accept yung unit, ano pa yan eh, kailangan i-check bago mo i-accept yung unit. So, at the end of the video, bibigyan ko yan ng tips kung anong dapat gawin. For sure, most of you, hindi nyo alam kung anong dapat gawin next after accepting your unit. So, watch at the end of the video para sa mga tips. So, without further ado, let's go! Welcome back sa channel ni Sir Dax. So ngayon take over natin yung vlog ni Sir Dax kasi may good news ako sa inyo. Dahil nandito tayo ngayon sa ating bahay. So ayan, papakita ako sa inyo yung ating bahay. Kasi bumisita dito ang dalawang junior architect na si Ma'am Prey at si Elaine. At si Elaine. Gusto mo hindi ko kilala, kanina pa kami dito. So ngayon, tara pasok tayo sa bahay. So ayan, pagpasok natin dito, ayan, ito na yung bahay namin. Hindi, pagpasok natin dito, nandito yung ating living area. So, makikita yung transformation dito once na nakalipat na tayo. So, abangan nyo yan. And then, dito, may isang kwarto dito kasi alam nyo naman, ang senior citizenship ng aking mother. So, tinatamad na siya maglakad-lakad. So, baka magpagawa ko ng elevator sa kanya, mga tatlo. Ayan, meron dito ang kwarto. Sakto-sakto lang siya kay Mama kasi si Mama ayaw na ng mga malalaking spaces kasi yung po parang uminit yung ulo. Tapos paglabas dito, ayan yung hagdan, pero meron tayo. Dito naman tayo sa my kitchen area. Kung nakita niyo po, dito yung aking mami. Say hi kay Sir Dax. Hello, Sir Dax! Hello po si Sir Dax. Kumanagay ka lang sa kanila. Di ba ma'am, kasama tayo sa ano? Eme! Nakita na sila. So ayan, nandito yung aming kitchen pero may surprise kami sa inyo soon. Ayan, dito yung kitchen natin, tapos dito yung siguro lagayan ng ref, tapos may amping spaces lang dito. Ayan, lagayan ng mga hala. Tapos dito, meron tayong CR sa baba kasi kailangan natin ng CR. So dito sa baba, meron tayong CR at kung makikita niyo yung ating tubeta, pag umuha ko, pwede na siyang mabarat kung pwedeng mismo pag kumatay ako. Ayan, ang baba po niya. Sa namula pong ito, ito kababa yung kubeta. Pero, ayan, kaya na to, huwag tayong juicy dito. Ayan, pero
Tapos meron din dito sink dito and then merong bukasan ng tubig. Tapos ayan, may shower head na din dito sa ating house pero wala pa kasing tubig dito and kuryente kasi pinoprocess pa lang namin siya. So ayun ang CR namin, normal na CR. Tapos dito sa labas, kung makikita nyo, hanggang dito ang ating lote. Yan, malaki pa siya. Yan dito. Hanggang dito, hanggang dito, hanggang dito. Di ba malaki siya? So dito yung balak namin na gagawing kitchen. Tapos hanggang dito pa. Ayan! Di ba malaki pa siya? Tapos dito din. Paganyan. So, ayan, tutulungan tayo nila Sir Dax, sila Ma'am Pre at ni Ma'am Elaine sa ating house Keme soon. So, ayan, abangan nyo yan kasi maglalabas na sila ng mga design, papasabog ng mga design. So, ayan. Tapos dito, meron lang dito kitchen kasi parang ang peg nito is dirty kitchen. Pero, ayan, nag-iiba ng plano. Kasi may mas magandang naisip si Ma'am Pre. Brainy talaga ni Ma'am Pre. Akin na lang yung kalahati mo, Ma'am Pre. Baka naman. Charot. Tapos ngayon, umakyat naman tayo sa taas. So kaya may nakikita pa ibang bahay dyan. Kapit bahay namin. So tutropahin ko yun sila para mauna sila magpabakod. Ayan, dito meron tayong tatlong kwarto. Meron tayong master bedroom at isang normal na, dalawang normal na bedroom. So dito, pasok tayo sa bedroom. Dito, makikita nyo, hinihingan ako. Okay ka lang? Okay lang. Sige. Parang nagmamadali. Oo nga eh. Hindi pa 10 minutes yan. 5 minutes pa lang. So, kung makikita nyo dito, meron tayo isang bedroom. Ayan, nakikita nyo may ceiling siya. So, meron rin yung lalagyan ng aircon. So, alam nyo, gusto ko talaga yung split type kasi ambisyosa. Pero mahal kasi yung split type. And isa sa mga pili na pang-pray sa akin kanina kasi pag window type daw is mas mura, less maintenance, and then hindi na kailangan ng magbutas-butas ng pader. Kasi pag nagbubutas ka ng pader, syempre sayang, tapos kailangan mo ng permit, tapos yung maintenance daw ng split type is mas mahal. Unlike sa window, hahabutin mo na, yun, napapalinis mo lang siya. So, ayun lang naman yung disadvantage at advantage ng window tsaka ng split type. Tapos dito, ano na ating master bedroom. Kung kita nyo, meron dalawa dito. Window. Window. Yung dalawang bintana. Ayan, dalawang bintana. So, papakabila yung curtain dyan soon. Tapos, ayan, nilalagyan lang din siya ng aircon. Kasi dito, kahit pag over siya, plain lang. Kami nang bahala sa mga gamit, sa mga furnitures, lahat. So, parang ibibigay lang siya sa amin ng plain. Kami na bahala mag-design sa lahat. So, kaya naman, kung makapagawa kayo ng bahay, magpagawa na kayo kay Sir Dax. So, may napasa pa na. And then, dito may isang bedroom din. Actually, pare-parehas ng bedroom. Depende na lang yung sa interior na gusto nyo gawin. Gusto nyo ng minimalist, rainbow, colorful, kung ano gusto ng mata nyo. Tapos ayan, ganda rin siya. May dalawang window, tapos may lalagyanan na aircon. Kung mapapansin nyo, kakatabi natin. Ayan, kahoy siya. Ang tawag dito sa bahay nito is drywall, which is may advantage siya and disadvantage. Gano'n naman talaga sa tambagan. So, ang advantage dito, for example, nabuboard ka. Kasi lalo na ngayon, pandemic, board na talaga tayo. Kung gusto natin gawin, gagawin natin. So, kung gusto natin malaki yung ating kwarto, kaya rin natin itong matindin lang natin sila ito agad. Lalaki na agad ang ating room. For example, yung aking gusto kong palakihin, extend ko dito. Hindi na kailangan magbutas, ay magpukpok or magbarang ng mga bato-bato. Kasi ito kaboy lang siya, so pwede siyang ipatanggal lang. Hindi na yun, may additional spaces ka na para sa iyong kwarto. Yun yung mga advantage. Ang disadvantage lang, medyo remain yung boses sa kabila. So dapat kapag nanonood kayo ng mga movies, ayan, dapat medyo mahina lang lalo ng pag-gabi.
rinig dito. Marinig siya. So, malalaman ka na yung pinapanood nyo. Kaya ako maingay yung matabi ng pato nyo. So, yun naman. Pero, hindi ko naman siya, walang pakialam. Hindi ko alam yung pinagkaiba na. Tapos dito, may another scenario tayo dito. Which is accessible siya for us. Lalo na may senior kami. For example, nag-sleepover sila mami dito. So, syempre mga senior, hindi mapigilan yung mga pantog kasi hindi na nire-regla. So, tag-isa sila ng CR ni mami at si mother queen. So, dito naman sa taas, mas malaki yung kubeta. Ayan. Pero mapapansin nyo, kung ano laki ng kubeta, hindi yung pinalik ng ating bowl. Pero panalo naman na siya. Panalo siya, bibigyan natin na sa kapitbahay. Para! Masal lang siya dito, and then same lang siya ng design sa baba. Pero ayun lang, wala pang tubig and kuryente din. So hindi ko mapapakita sa inyo. Okay, excited. Kasi ako excited na talaga ako. So yun lang naman ang ating house tour or empty house tour. Kasi hindi ko pa ito natutour sa kanila. So exclusive by Sir Dax to. Diba? Charot na, napakita ko na. Eme lang, paano may masabi? Wala na kasi ako masabi. Tapos ayun na, ito siguro may mga plans kami dito sa hagdan kasi hindi ko masyado bet yung call. Pero basta, bangan yan soon. Ayun, thank you Sir Dax for having me. Alam ko pong oh my God, isang artista. Sir Dax, si Agusto sa oh my God. Sa probinsya, ano siya ba yun? Nagbibigil si William dyan eh, kasi lagi inaaway si Carlo. So ayun lang Sir Dax, thank you so much. See you soon! So guys, how was it? Nagustuhan niyo ba yung house niya? Yung empty house tour niya? Actually, yung bahay niya is from the developer of My City Homes. Yung house model niya is Calista. It's a conventional type of construction. What do I mean by conventional? Yung traditional methodology ng construction, which is yung may post na gawa sa konkreto at may reinforcement. Tapos yung mga exterior walls ay gawa sa concrete hollow blocks. Ibang-iba to doon sa mga bahay doon sa Lancaster, sa bahay nila Madam Ellie at ni Mother Queen, which is precast walls. Actually for me, this one is mas madaling i-renovate kasi mas maraming may alam at mas kumbaga sa mga workers mas familiar sila sa type of construction na to. Hindi siya mahirap hanapan ng workers. Yon. So for this part of the video, bibigyan ko kayo ng tips lalo na sa mga first time homeowners na you're about to accept your house. So for this house, it's a single attached house. So ano ba ibig sabihin ng single attached house? From the word itself, single attached. So saan ba siya naka-attached? So yung bahay naka-attach siya sa property line sa isang side or naka-attach siya dun sa adjacent side ng mga kapitbahay. So nakasagad siya sa isang side ng property. Kaya siya single attached. Which is sa ibang naman, developers or sa ibang may mga houses na single detached. Ganun. Ayun, so for the tip number 1 is to check. It's very important to check. Lalo na pag, I mean, naman, in general naman, it's very important to check, diba? Lalo na pag, sa lahat ng bagay na binibili mo, it's very important to check. So, for sa houses, it's very important to check yung materials, kung tama ba yung material na ginamit do sa house ninyo as promised ng developer. So, kailangan nyo i-check yung wall, i-check nyo yung workmanship quality nung bahay, kung maayos ba. Kasi kung hindi nyo pa na-accept yung unit, pwede nyo pa siyang ipa-punch list at ipa-repair, ipa-ayos bago nyo i-accept. Lalo na kung hindi nyo na siya plan ipa-renovate. Pero kung plan nyo naman siya ipa-renovate eventually, pwede nyo naman siguro i-give up yung punch listing na yun. Lalo na kung yung punch list na yun is part siya na scope ng ipapa-renovate ninyo. So, that's one. Another thing na pwede nyo i-check, yung documents nyo, dapat i-check nyo rin. Dapat tama yung address. Baka mamaya, iba yung na, sa inyo, na turnover na unit. Tapos for tip number 2, verify. Ano ba yung dapat i-verify? I-verify nyo yung lot size. Kung tama ba yung sukat ng lote nyo, it's very important. Pwede kayo kumuha ng geodetic engineer to survey your property.
kung tama yung na turnover sa inyong house or yung laki ng lote. Again, as promised or as indicated dun sa deed of sale or dun sa kung nabigyan na kayo ng copy ng title ninyo dun sa TCT, kasi dun talaga makikita yun eh. Pero I think some of the developers are nagbibigay na ng libreng lot plan, which is yun yung pinoprovide ng mga geodetic engineer. So another thing to verify is yung sukat ng mga rooms as indicated dun sa binigay na floor plan or as built plans or dun sa blueprint na tinurn over sa inyo. I believe most of the developers nag-turn over ng as built plans or blueprint para mas madaling intindihin. So i-check nyo yung sukat dun sa blueprint at i-check nyo dun sa house nyo mismo kung sakto yung pagkakagawa. I don't know kung paano siya habulin kung hindi sakto. Well, I hope not. Wala tayong habulin. Kasi malaking problema siya kung may discrepancy. Pero it's always a good to verify yung mga measurements. So for the last tip, and this one is very important lalo na kung magpapa-renovate ka. Tip number 3 is to coordinate. So kanino makipag-coordinate sa mga professionals na involved sa project. So in our case, kami yung architect, si Sir George GM Condesa ang aming client. So kailangan namin ng good coordination para mabigyan namin yung best na design para sa kanya. Hindi lang sa amin, dapat makipag-coordinate din siya doon sa other users ng bahay. Kung ano ba gusto nilang look doon sa kwarto nila, sa kitchen nila. Baka mamaya hindi naman siya yung madalas na gagamit ng kitchen. So kung sino yung mas madalas na gagamit ng kitchen, sana dapat makipag-coordinate siya properly doon. Diba? Kung ano yung gusto niya, ano ba yung function na gusto niya sa kitchen niya. So ayun. At syempre doon sa mga other bedrooms na gagamit ng user, baka gusto nila single bed, gusto nila malaking bed, gusto nila maraming closet. Depende kasi yan sa sa end user. So it's very important to design nakabase doon sa end user. Ayun lang yung so far tips namin. 3 tips sa mga first time homeowners na katulad nyo. And hopefully sa mga wala pa, sana magkaroon na rin kayo ng bagong bahay. Lahat naman tayo gusto ng sariling bahay, di ba? Ayun. Anyway, that's it for now and that's it for the day. At abangan nyo kasi we're going to post din yung design na gagawin namin for Sir George. Hindi ko alam kung paano, ano ba tatawagin ko sa akin, Sir Ma'am, baka kasi ma-offend siya. Pero just to be, safe? Mas safe ba pag Sir? Hindi ko talaga alam. Help me guys. Kasi kay Madam Ellie, natatawag ko siya Madam. Kay Lloyd, Sir tawag sa kanya. Ano ba? So yun na lang for now. Mag-suggest na lang kayo sa comments. Ayun. So abangan nyo yung design na magugustuhan ni GM. So that's it. Again, don't forget to subscribe and like if you kung talagang nagustuhan mo yung video. Kung hindi, edi wag. And follow me on my social media accounts at manood na kayo ng FPJ sa Provinciano. Mondays to Fridays, 8 PM. At may replay din naman sa YouTube. So that's it. This is Dax Agustus. See ya. Bye.